mga palangga, it's Megan JP and welcome back to another vlog. I'm so excited for today's topic natin mga palangga as we are going to compare the points and rewards of BPI and UnionBank credit cards. So alamin natin mga palangga kung sino nga ba ang mas rewarding, kung si BPI nga ba o si UnionBank pagdating sa kanilang mga points and rewards. At alamin din natin mga palangga kung sino nga ba yung mas mataas ng value pagdating sa rewarding o pagre-redeem ng points. But before we start, please support me by clicking that subscribe button if you haven't already, if you want more contents like this. At para mapadali natin yung comparisons mga palangga, we will be using the BPI Rewards MasterCard and also my UnionBank Rewards Visa Platinum. So with BPI Rewards MasterCard mga palangga, we will get 1 point for every 35 pesos spend. While with UnionBank Rewards Visa Platinum naman, we will get 1 point for every 30 pesos spend. And additionally mga palangga, times 3 pa siya pagdating sa mga shopping and for dining. So let's say for example that we are going to purchase for an amount of 350 pesos. So if you will be using the BPI Rewards MasterCard mga palangga, so it's going to be 350 divided by 35, which is yung 35 pesos per each points, is equivalent into 10 BPI points. While using our UnionBank Rewards card naman mga palangga, so it's going to be 350 divided by 30, which is going to be 11.67 yung pwede nating ma-earn dito kay UB Rewards. Plus, kung gagamitin naman natin siya for restaurant, like for dining or for shopping, so times 3 pa siya. So let's say nagamit ka natin siya in restaurant. So 11.67 times 3 is going to be 35 points ay din natin makuha of using the UnionBank Rewards card. So from this example mga palangga, it's very clear na mas mataas magbigay ng points si UnionBank Rewards credit card compare kay BPI Rewards credit card. Now let us talk naman kung saan natin makikita at ma-redeem yung mga na-earn nating points. Kay BPI credit card mga palangga, kung ang type ng card mo is earning points, so they have what they call Vybe App na kung saan makikita natin yung mga points na nakuha natin from our spending and also yung mga options natin, paano natin siya ma-redeem. While kay UnionBank credit cards naman mga palangga, so directly na siya doon sa UnionBank App. So kung pupunta tayo doon sa dashboard nating credit card, so makikita na natin doon yung na-earn nating points and also yung option ng pag-redeem. And looking those rewards mga palangga na pwede nating ma-redeem yung ating mga na-earn na points, I guess parang almost the same lang sila ni BPI and also UnionBank. So they have numbered of merchants din or list of merchants na kung saan pwede nating ma-redeem yung ating mga points into vouchers and also credits. Pero one thing na notice ko mga palangga kay UnionBank, meron siyang option to convert our points into cash credit or rebates. While kay BPI naman mga palangga, so we will really needed to use a certain merchants para ma-convert natin yung ating mga points like into vouchers and also shopping credits to claim our rewards. Pero the good thing naman mga palangga dito kay BPI Vybe App, meron siyang option mga palangga para i-filter kung ano nga ba yung mga available rewards na pwede nating ma-redeem depende sa available points natin. Unlike naman kay UnionBank mga palangga, so nakalist lang doon lahat ng mga merchants at kailangan pa natin siyang isa-isahin kung ano nga ba yung mga rewards na applicable doon sa available points natin. So mas madaling maghanap ng available rewards na pwede nating ma-redeem using the BPI Vybe App compare kay UnionBank Rewards credit card. And now, dito na tayo sa pinaka-exciting part. So, let us talk about naman kung ano nga ba yung value ng points. Sino nga ba yung mas mataas ng value ng points? Si BPI nga ba? Or si UnionBank? So, start muna tayo dito kay UnionBank Rewards. At para hindi na tayo lumayo mga palangga, gamitin na natin yung kanyang cash credit option. So, kay cash credit mga palangga, kay UnionBank, kailangan daw natin ng 1,700 points para ma-change natin or ma-redeem natin siya to 100 pesos rebates. So that means to say, kung 100 pesos ang gusto mo, so 1,700 points. Pero kung gusto mo ng 1,000 pesos, so 10 beses nun, equivalent into 17,000 points para makuha natin in total of 1,000 pesos. And now, kay BPI Rewards naman mga palangga, most of their merchants, let's say for example, itong 7-Eleven, so to get 1,000 pesos voucher, kailangan natin ng 20,000 points or 20,000 BPI points. So that means to say, 20,000 points, ang equivalent nun is 1,000 pesos, while kay UnionBank naman is 17,000 points lang
to get 1,000 pesos. From here mga palangga, it's very clear na mas mataas yung value ng points ni UnionBank Rewards compare from the points from BPI. By the way, if you find this a helpful video mga palangga, please don't forget to hit that like button para naman ma-recommend ng YouTube algorithm itong video na ito sa iba natin mga palangga who need this information. Na pagdating naman sa redemption mga palangga, na-experience ko nang gamitin yung BPI Vybe App and sobrang smooth at easy nila talaga gamitin pagdating sa mga redemption. Dito naman kay UnionBank Rewards, hindi ko pa na-experience yung pag-redeem kasi I just got this UnionBank Rewards credit card. So, iniipon ko po siya mga palangga, yung mga points na nakuha ko o na-earn ko. So, sa ngayon, kinokollect ko pa lang siya lahat. And then, ang gagawin ko, ang plano ko mga palangga is, iipunin ko muna siya hanggang matapos ang buong year na ito. And then, i-redeem natin siya mga palangga next year, which is January, para malaman natin kung magkano nga ba yung total points natin na na-earn of using this UnionBank Rewards Visa credit card. At gagawin ko siya ng vlog mga palangga kung paano nga ba yung pag-redeem ng points dito kay UnionBank and also kung magkano yung maging malilikom nating points. So, based sa naging comparisons natin kanina mga palangga, so pagdating sa pag-earn ng points, so mas mataas o mabilis maka-earn ng points of using the UnionBank Rewards card compare kay BPI Rewards card. Additionally, boosted pa siya mga palangga pagdating sa dining and also for shopping, which is times 3 pa ng points. So, mas rewarding siya pagdating sa pag-earn ng points. And pagdating naman sa value ng rewards na pwede nating ma-redeem yung points, mas mataas pa rin yung value ng points ni UnionBank Rewards compare kay BPI Rewards. So, to summarize, mas panalo pagdating sa points and rewards si UnionBank Rewards card compare kay BPI Rewards card. Pero aside from points mga palangga, may iba ding mga factor na panalo din si BPI Rewards card. Example nga doon dito mga palangga is madami sila mga partnered merchants na kung saan nag-offer ng mga discounts. So, meron silang separate app mga palangga na tinatawag nilang Oh My Deals, na kung saan pwede nating ma-filter or mahanap yung mga merchants na kung saan nag-offer ng discounts if you'll be using our BPI card sa mga merchants na yun. At ginawan ko din siya ng vlog mga palangga before, so you may also consider watching that vlog if you want to know more about this Oh My Deals, paano nga ba yung mga promotions or mga merchants, partnered merchants nag-offer ng discounts of using our BPI credit card. So you may also consider watching that mga palangga after this video. So, I guess that's it for today's video. I hope na naging helpful itong information na na-share ko sa inyo mga palangga, especially if you're trying to consider whether to get your UnionBank Rewards credit card or BPI Rewards credit card. Thank you so much for watching and for your continued support. Again, this is JP, and always remember to be kind to yourself and to others. Have a great day. Bye!